Yo, what's up mga kabundok? JTV sir nagbabalik. 102 ginagat nyo ko. Ha! Ha! So ay mga kabundok, may panibago na naman tayong vlog ngayong araw. Talaga namang kakaiba to mga kabundok dahil kakain tayo ng buhay na kimpi. Yung alimango na maliit mga kabundok. Ayan oh. Nakikita nyo naman. Gumagalaw pa oh. Oh. Ayan oh. Oh, gumagalaw ha. Oh. Oh. Gumagalaw-galaw. So ay mga kabundok, meron tayong sausawan dito. Ayan, suka oh. May sili, may sibuyas, may bawang. Ayan oh. Tapos meron tayo ditong panghimagas. Oh. Ayan oh. Ayan. So ayan mga kabundok, ano pa hintayin natin? Simulan na natin at talaga namang nakakatakam ito. Hindi ko alam kung anong lasa nito. Ilaw. Ayan mga kabundok, pipili tayo ng babae. Ayan oh. Ayan bubuksan na natin. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Uy. Ayun yung taba oh. Oh. Tatanggalin natin yung yung paa. Ayan oh. Tingnan natin 'yan. Hindi naman kinakain 'yan eh. Tanggalin natin. Ayan oh. Kasi matigas sa lalamunan, baka ito lang yung kinakain diyan. Ayan oh. Tayo yung sausawan din mga kabundok. Ayan oh. Ayan oh, sa mga mahihinang nilalang diyan. Try nyo 'to. Ayan oh. May sibuyas oh. Hindi na natin kakainin yung paa dahil matilos, baka maano yung lalamunan natin. Batayin sa pa. Ang taba oh. Tanggalin natin yung sipit at baka masipit yung lalamunan natin. Ayun oh. Ayun. Ayun. Ayun oh, lagyan natin sibuyas. Ayun oh. Taba oh. Sarap. Hangang. Ayan oh. Tagalin natin pa. Ayan oh mga kabundok oh. Sasawan natin. Ay nakikita nyo naman. Ayan oh. Lagyan natin sibuyas. Ayan oh. Baka sabihin nyo fake, hindi buhay ha. Buhay po yan, gumagalaw oh. Hindi po patay yung kimpi, buhay. Yung alimango gumagalaw ha. Oh. Ngayon, taba-taba oh. Ayan oh. Pagkain natin oh. Kahit tayo natin panghimagas. Hindi na natin binalatan oh. Ayan oh. Makita nyo may balat-balat pa oh. Oh. Sarap. Pa. Hindi ko na ito aubusin mga kabundok dahil ito ay iuulam pa namin ng tanghalian. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kasarap. Ayun, taba-taba po. Nakikita niyo ba? Ayan oh, naninilaw niyo rin taba oh.
Mm. Ayop. Mm. Ay balat pa yan ha. Oh, kita nyo, baka sabihin nyo, binalatan ko yan. Ay balat yan. Asim. Mm. Mm. So mga kabundok, hindi ko lang kung nakailan tayo. O grabe, nakalimang piraso tayo. Nakalimang piraso tayong kinain. Oh. Ayun, may taba-taba pa yan. Oh. Buhay na buwan yan. Oh. Ayan. Oh. Mm. Mm. So mga kabundok, maraming salamat. Hanggang dito na lang yung video natin. At sana ay natakam kayo at sana ay nalaway kayo doon sa pinagkakain ko. Ayan, napakasarap ng pinya. So yun lang mga kabundok, maraming salamat sa susunod na video. Magkita-kita tayo. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at patuloy na nanonood ng mga video natin. Next video na tayo mag-shoutout mga kabundok. Maraming salamat. God bless. Mabay kayo lahat. Peace out.